Hello. May natirang green. Babe! Free siya. Yan. Maliit. Maliliit yung mga gamit ko, diba? Ayan yung aking soup. Hindi siya ASMR worthy. Because if it doesn't sell, then that's money down the drain. Like, money wasted talaga. Hello! Happy Thursday! So, we woke up early. Because, diba, sabi ko sa iyo kagabi, 7:45 yung dating ng Tyler. Guys, it is now 8:50! Where's the Tyler? Ay, nako. Gumising ng maaga. Tapos, nag-text siya sa kaibigan niya. Kasi yung parang may-ari ng kumpanya, ng tiling company, is yung best friend ng kuya ni Dan. So, sila yung nagkukontakan-kontakan. So, magpapasend daw siya ng tao dito. Ngayon nga, 7:45 yung schedule. So, tinext niya na, uy, kumusta na? Nasa na siya? Sabi niya, nag-reply siya ngayon lang, 8:50, more than an hour na kami naghihintay. Sabi niya, ay, night shift kasi yun kagabi, tas ang tagal na tapos. So, pwede bang bukas na lang, same time? So, maaga na naman tayo bukas, guys. Pero tawa-tawa lang tayo kasi wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa. Kung masistress pa tayo, wala. Tayo ang masistress, diba? So, yeah, we're up. I'm having my coffee right now. Pupunta kami sa dumpster mamaya ni Dan. Meron kaming itatapon na marami. So, napuno na yung car ni Dan ng mga basura. Hindi na magkasya sa basurahan namin. So, punta kami sa dumpster para doon na itapon. Dan is just cooking his breakfast. You're having egg malaf and spinach? Yeah. Good job. Yung bahay magulo pa din, pero malapit na. I'm doing it one room at a time. So, nalinis ko na yung sa sampayan namin na room. Malinis na to. And bagong pinta na siya, guys. Ang napapansin ko ha, hindi siya ganun kabaho. Kasi nung nagpipintura sa bahay namin dun sa Pilipinas, like amoy na amoy mo talaga. Siguro depende sa paint na ginagamit nila. Tapos si kuya din kasi yung meron siyang exhaust fan na ginagamit kapag nagpipaint siya. So meron siyang fan na naka-on ba para hindi siguro ganun ka strong yung fume. Kasi mismo siya yung nagpipaint, wala naman siyang mask or anything like that. So I don't think it's very like harmful. I don't think so. Like, sa amoy pa lang, hindi siya ganun ka, parang wala lang nangyari. Parang, yeah, may paint na konti. Parang nag-touch up ka lang ng konti ba? Hindi mo iisipin na buong room yung pinintahan. Pero that's done. Nalinis ko na yan. Back to normal na yung room na yan. Dito, ay, it's empty. So, kailangan ko lang siyang i-vacuum. Kasi yung mga walls, okay na. Wala na tayong green wall, guys. See, hindi na nagre-red yung mukha ko kasi noon kapag pumupunta dito, nagiging red yung mukha ko. Sabi ko, may green pa bang natira? Wala na. Magaling si kuya magpintura, in fairness. Hello? May natirang green. Babe? Nakafocus ba yung camera ko? Kita nyo yan? Konti lang naman. Pero, naka-close naman to eh. Pero yeah, kailangan ko lang yan i-vacuum, tapos ibabalik ko dito yung, balikbayan box. Kasi ngayon, nandito siya sa sala. See? Yan. Maaga ako nagising, pero maaga din kasi ako natulog kagabi. So, yun yung napapansin ko. Kailangan ko talaga yung tulog ko, yung enough na tulog ba. Kasi nga, di ba, hindi ako nagnanap during the day. So, kailangan sa gabi, enough yung tulog ko. So, I slept before 9 PM last night, my love, right? Yeah. Yeah, I slept really early, guys. And buti na lang, nakatulog talaga ako. Kasi I tried doing that the night before and hindi siya gumana kasi naka-Vietnamese coffee ako nun. I will sleep early tonight again because we will wake up early again tomorrow. He's got one appointment today, that's it. Is that okay? Two? The top. Oh, that's not enough. That's not what? That's what. Dumpster. Katapos ko lang naligo. Magpalit tayo ng bag. So, yung ginagamit ko ngayon is ito, diba? Rebecca Min ko. Na cute. And, ito naman yung gamitin natin ngayon. Yung Potion Accessoire na mayroong strap. Nabili ko to sa Japan. Ito yung inayos ko.
Okay lang yan. Hindi ko yung napakita sa bag declutter ko kasi nandun siya sa taas. Pero yung laman ng bag ko ngayon na nagkasya talaga siya guys, sa Rebecca Minkoff na maliit, is gum. Tapos yung aking key case. And then alcohol. Ito, lagi talaga itong nasa bag ko kasi nandito yung kapirahan natin. Mga cards. Teddy Blake na card holder. Hindi ako gumagamit na ng malaking wallet kasi yung mga ginagamit ko ng mga bags maliliit. So, nasasayangan din ako sa wallet ko. Tapos, meron tayong hand cream, dalawa. Ito, ubos na to eh. Kaya meron akong palit na hand cream. Hala. Is this our key or your mom's key? Which ones? The one with the Fiji. Key holder. Oh, man. Hala. Meron akong keys. Feeling ko sa mama niya to. Nung hiniram ko yung car nila. I think that's supposed to go in her car. We need to give that back to her. And meron akong pangtita. Relaxing oil from Efficacent. Ayan. Ito yung inaano ko. Oh. Pag masakit yung ulo. Tapos yung pag masakit yung ulo pero hindi sobrang sakit. Na hindi mo kailangan mag-take ng medicine. Ito yung ginagamit ko. Kasi as much as possible, ayokong mag-take ng medicine. Si Dan ay mahilig yun mag-ano, headache tablet. Kunting ano lang, headache tablet agad. Meron ako ditong ano ba to? Resibo. Tapos na yan. Yung aking Lacy ba tawag dito? Yung drops para sa mata. Na hindi ko masyado nagagamit kasi hindi na ako nag-contacts masyado. Chateau La Beaute. Ito yung aking nag-iisang lip tint na dala. Or nag-iisang makeup item na dala actually. Maganda to na lip tint. Gustong gusto ko yan. Sobrang dali lang i-apply. Jo Malone na English Pear and Freesia. Yan. Maliit. Maliliit mga gamit ko, diba? And yung aking soothers na lozenges. Kasi yung ating throat, kailangan alagaan. Yun lang. Tapos meron siyang maliit na packet dito sa harap. I'm not sure kung may laman. Let's see. Meron. Resibo. Resibo sa post office nung sinend ko yung aking mga documents para sa report of marriage. So, kailangan ko yan i-keep. Alright, tingnan natin kung magkakasya siya dito, guys. Maliit lang siya, pero marami siyang nalalaman actually kasi napaka, niya, hindi siya matigas na leather ba? Ay, hindi to leather, canvas. So, lagay natin lahat. Feeling ko magkakasya naman. We need to give that key back to them. See, I forgot something again that's supposed to be in her car. Kasya naman lahat, guys. Walang problema. Ay, yung phone ko din pala magkakasya ba? Medyo tight siya. Kailangan lang ayusin. Pero feeling ko magkakasya. Kailangan lang ayusin. Tinambak ba naman kasi lahat? Paano naman nagkakasya ng maayos? Pero in fairness din si Rebecca Minkoff na maliit ha. Nagkasya lahat. Ayan, nagkasya naman siya. Nilagay ko yung phone ko. Pero usually kasi hawak-hawak ko naman yung phone ko. Punta lang naman kami sa dumpster. Pero hindi kasi ako nakaligo kanina pagising ko. Kasi nga, gagawin sana nung Tyler yung yung bathroom. Sabi, hindi pwedeng maligo, hindi pwedeng basain. So yun, hindi kami nakaligo. Ngayon lang kami nakaligo. Tapos cancel pala. Bukas din pala. So bukas hindi kami makakaligo ng maaga. Pero okay lang naman. Tingnan niyo yung car namin, guys. Punong-puno. Kailangan ni Dan i-fold yung chair sa likod kasi hindi na magkasya. Dito na kami, guys. May bayad pala to. So, babayaran namin sila para i-drop namin yung aming, basura. Basics daw, sabi ni Kuya. Atras ka, babe. Akala ko lang talaga siya, idadump lang ba? How much was it, malap? $35. $35, guys. Meron silang baby, mga number. Ayan. Is that fun? Hindi niya ako marinig. Ollie's toy. Aww. Wala na yung battery. Kain tayo mangga, guys. Pinilan ako nila ng mangga. Hindi ito maasim, sweet. Pero, okay lang. Kasi hindi siya malambot. Yung last na binili sa akin nila ng mangga, maasim siya. Kaya lang, pahinog na siya.
So, wala siya nung crunchiness. Ito, matamis. Pero, may crunch pa din siya ng konti. See? Yellow. Sarap nito. Ay, naglalaway na ako. Pasensya na, guys. Mas masarap to kung maasim. Yung hinanap niya lang is green mango. Hindi niya tiningnan kung sour ba or sweet. Kakatapos ko lang mag-edit ng video. Kakarating lang din ni Dan. Meron siyang isang appointment kanina. Pero isa lang. So, bahay lang siya ngayon. Parang pupunta ata kami sa bahay ng mama niya. Pero, hindi kami papasok. Kukuha lang kami ng pagkain. Mga walang hiya. Hindi, kasi social distancing nga, diba? Hindi nga na niya nakikita yung mga apo niya. Nalulungkot nga siya eh. Lagi siyang pumupunta sa mga bahay-bahay. Binibisita niya yung mga kapatid ni Dan, yung mga may anak na. Kasi gusto niya makita yung mga apo. Eh ngayon hindi na talaga pwede. Kasi pinoprotektahan din namin sila. Sinasabihan talaga namin siya na hindi pwede. Kasi yung mama niya may problema sa lungs. Alam mo yun. So, kailangan siya mag-ingat. Is your mama senior citizen yet? Or not yet? Don't know. What are we far off? Parang hindi pa ata siya senior citizen. Pero, elderly na siya. At saka yung immune system niya din kasi kailangan talaga ingatan. Kaya nga nung nagsha-shopping kami, in-include talaga namin siya kasi ayaw namin na problema pa sila sa mga ganun. Just in case lumalay yung sitwasyon ba. Para hindi na sila kailangan lumabas. Ganito ako mag-peel ng mangga. Natutunan ko to kay Kuya Sanaga. Yung nagbibenta ng mangga dun. Kung maasim lang sana to, wala na siguro. Isang balde na siguro yung tulo ng laway ko. Mutulo pa din siya ngayon pero hindi ganun kalala kasi hindi siya maasim. Nag-ano kasi ako, nagpuprutas ako araw-araw. Pero pumipili din ako ng prutas na gusto ko talaga kainin. Kaya sila pinapabili ko ng kung ano-anong prutas. Yung nakakain talaga. Kasi saging, wala. Hindi talaga ako mahilig sa saging, guys. Hindi ko talaga kaya yung saging. Sabi ko mangga, watermelon, yung mga ganyan. Strawberry. Pero kapag ganitong mangga, madami yung pinapabili ko kay Dan. Kasi minsan lang kami nagpupunta sa Asian shop. Diba, babe? That's right, my love. Just say yes, my love. Yes, honey. Yes, my love. Yes, darling. Yes, wifey. Hindi siya ASMR worthy. Guys, we got a delivery. Meron kaming delivery. Pumunta dito yung mama niya saglit. Walang beso, malayo sa isa't isa. Pero, nagluto kasi siya ng lasagna. And miss na niya yung pamilya. Kasi hindi naman laging ganito na ang tagal hindi magkita-kita. So sabi niya, meron akong lasagna, gusto niyo? Sabi ng asawa ng kuya ni Dan, hindi nga kasi pwede magkita-kita. Huwag kang offer ng offer. Sabi niya, idadrop ko lang naman sa pinto. Oh, talaga siya. Sabi ni Dan. Sabi ni Dan, sa amin okay lang. Punta ka dito. Pinapasok namin siya kasi kawawa naman pero again, social distancing. Pero yeah, meron kaming lasagna. Thank you very much. Nagluto siya kanina. Oh my gosh. Basta mga pasta-pasta talaga. The best talaga doon yung kanyang mama. Dalawa pa talaga yung binigay niya sa atin, babe. Maaga pa eh. So, ano pa? Katapos ko nga lang mag-snack eh. Guys. Very good. Tapos merong extra sauce dito para i-drizzle sa ating lasagna, mi amor. Hala, babe. Cheese. Parmesan. Sige na, babe. We don't have any? Lyra hasn't responded yet. Darating sila dito bukas. So sabi ni Dan, ipag-shopping namin sila kasi wala silang pagkain, di ba? Tapos i-quarantine kasi sila. So hindi talaga sila pwede lumabas. So sabi ko sa kanya, bigyan mo kami ng lista ng
grocery. Para kami na lang grocery para sa kanila ba, tapos iwan na lang namin sa labas ng bahay. Sabihan niya daw ako, pero wala pa eh. Ito din pala hindi ko pa nasabi sa vlog. Ang dami namin changes na gagawin when it comes to selling the house. So as of right now, pwede pa din namin siyang ibenta. Hindi nga lang yung open house na like open sa public, by appointment nga lang, but at least meron kami nung chance na yun na mapakita sa mga tao na interesado yung bahay. Kapag finalo namin yung original plan, which is like get the house staged, get the house professionally clean, kapag nabenta yung bahay, babayaran yung agent, like lahat ng yun ha, including like bayad sa agent, yung magagastos namin is mga $20,000. What we're thinking, I'm just telling them the plan, my love, the house plan. What's the house plan? That we're not paying for the professional cleaner anymore. Nah, we're going poor. And we are not paying for finished or started. The stage. It looks better, but we're not doing it. Yeah, because that's how much. Like, let's say $2,000. At least, yeah. Yeah. So, pinipili lang talaga namin yung gagastusin namin because if it doesn't sell, then that's money down the drain. Wasted. Like, money wasted talaga. So, pinapinturahan pa din namin yung bahay kasi eventually, papinturahan din naman talaga namin siya. So, sabi namin, okay lang yung pintura. How much did we spend for the pintura? For the painting? $4,800. So, 1,400 ha? 1,400. So, if we stick to the plan, pay for everything, that's gonna be around $20,000 to sell the house, right? To get the house ready. That includes the agent as well and the marketing and all that, right? The plan was 20, yeah. Yeah. That's before dumating itong pandemic na to, guys, ha? So, willing kami na mag-spend na ganung pera kasi alam naman namin na mabibenta talaga yung bahay. Now, na hindi na namin alam na mabibenta yung bahay, kailangan namin lessen yung cost namin. Kasi that's the last thing we wanna do, like waste money right now, 'di ba? So yung gagawin namin is hindi na kami magpapalinis professionally because how much did the cleaner charge us? $650 to clean the house. That's almost 20,000 pesos para lang linisin yung bahay, buong bahay. And to think, hindi naman ganun kadumi yung bahay namin. Floors are good, alam mo yun. Walls are fine kasi nga kakapintura pa lang. Yung kailangan ko lang talaga palinisan, supposedly, hindi na ngayon, ako na ngayon. Yung kailangan ko lang talaga palinisan is yung gas range. Kasi meron siyang yung mga itim-itim na vlog ko na hindi ko alam paano kunin. And then yung oven, kasi minsan lang ako gumamit ng oven. Plus, hindi din talaga ako marunong maglinis ng oven. Tapos yung mga ganyan, natatakot kasi ako. Kaya hindi ako naglilinis ng bongga dyan. Like, I maintain na hindi siya like sobrang maging madumi. Pero yung when it comes to like squeaky clean, hindi ako marunong and ayoko din kasi natatakot ako. Gas kasi. Kahit na naka-off, nakakatakot pa rin ako kasi baka may matouch ako na. Anyway, tapos yung glass kasi we have glass windows, glass doors, glass, everything. Those were the main things na papalinisin sana namin. So sabi namin ni Dan, alam mo, kaya naman natin, lalo na ngayon na hindi naman sobrang busy na si Dan sa work. So sabi namin, pagtutulungan na lang namin para makasave kami ng $650 because again, that's a lot of money. We save on that, plus hindi na namin ipapastage yung bahay. That explains why we went to Kmart para bumili ng mga cushions. Hindi na kami maglalagay ng extra bed kasi we don't wanna spend money to like buy extra bed. We will just keep those rooms empty. Alam mo yun? Para, again, to lessen the cost kasi that's what, like $2,000 para i-stage yung bahay again kapag hindi na benta. That's money wasted. Alam mo yun, kailangan mong maging wais sa pera mo ngayon, lalo na sa panahong ito na walang kasiguraduan kung anong mangyayari. Like, si Dan, hindi natin alam, so far okay pa siya, pero hindi natin alam kung hanggang kailan yung pagiging okay, diba? So, kailangan maghanda. That's why talaga na kailangan talaga natin mag-save. Yan yung lagi kong sinasabi. Kailangan talaga natin mag-save for a rainy day or a rainy month or a rainy year. Alam mo yun? Pero It's a rainy year. It's gonna be a rainy year. Yeah, so, and also, siguro ang dami magsasabi, wag nyo na lang ibenta, wag nyo na lang ibenta. Napasubot na kasi kami and ayaw namin mag-stop now. And hindi naman kasi sinabi na hala, hindi na talaga pwede magbenta ng bahay because we know na may mga tao naman out there na
gusto din siguro bumili ng bahay or baka naghahanap ng bahay, baka ito yung bahay na hinahanap nila, di ba? Yeah, di talaga natin alam kung ano mangyayari. Like, si Neil, kakapost lang niya ng video na in-announce niya na like, wala na siyang work. So, kung gusto niyo lang naman, supportaan natin sila, guys. Ililip ko yung channel niya dito sa taas. Kakagutom naman tong kanyang lasagna. Yung mama niya parang nagrarasyon ng pagkain. After dito sa amin, pupunta siya sa bahay ng kambal ni Dan para i-drop naman yung lasagna sa kanila. Kakamiss din kasi yung mga luto niya. Maaga pa, guys. Tapos na ako mag-moisturizer. Last step ng aking skincare is ito. Pag 7th night ko na to. Bilis ng panahon, no? Parang kakapakita ko lang sa inyo na to na sisimulan ko siya. Tapos ngayon, pang last day ko na siya. Ginamit ko siya araw-araw talaga for 7 days. Ito yung Lululun. Premium Lululun. Nabili ko to sa Kyoto, I remember. Ito yung ano, maliit yung butas ng mata. Tapos ang laki ng butas ng ilong. Napapansin ko sa mga pack-pack, wala masyadong essence na natitira. Ito lang Sobrang konti lang nun. Natin siya sa ating lens. Meron pa akong 4 na natira nito, Kaya lang, hindi ko siya bet gamitin kasi sticky siya sa mukha. So, kahit natanggalin ko na yung mask, yung mukha ko, ang tagal pa niyang sticky. Alam mo yun? Tapos, kung gusto mong matulog ng maaga, as in, stiff na stiff ako kasi ayokong gumanon sa pillow. Kasi feeling ko dumidikit yung essence sa, may mga times nga na naiinis ako. Inano ko siya, wina-wipe ko siya ng tissue. Kasi napaka-sticky niyan. Ito, sobrang dami niya talagang jelly. Like, yung essence niya, jelly yung texture. So, sobrang dami niya sa isang pack. So, sinisave ko siya sa mga nights na meron akong time na hintayin siya na mag-dry sa mukha ko. Kasi kahit natanggalin ko na yung mask itself, yung sheet, yung natitira sa mukha ko, as in, sobrang tagal pa niya. Anyway, yun na, yung ating routine sa gabi. Lalagyan ko lang si Dan ng eye mask. And I'll do my best to sleep early. Hindi nasisira yung mood ko kapag yung tulog ko. Enough yung tulog ko. Kapag talaga hindi enough yung tulog ko, ay nako. Ang grumpy ko. Pero, yeah, last night I slept really early. Before 9, tulog na ako. So, sana ngayon din. Let's put mask on you, my love. But that's it, guys. Sana na-enjoy nyo tong vlog. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, babe. Good night. Bye. Mwah.